So yung bata, pwede nang magpumili. Pumili. Pwedeng pumili. Pumili na po yan doon sa tinanong ng attorney. Ako pinili po niya. So kayo po yung pinili. Ano po yung mga sumunod na pangyayari? Bakit po nasa nanay? Nasa akin na po yan. Ako na nga po nagpaklase ng bata na grade 6 po. Nasa akin na po yan eh. Kinuha niya po, pinawi niya po kasi ipapasok daw sa cafe. Isang ama ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong makausap ang kanyang dating kinakasama. Hinaing ni Tatay Jose Lolo Llames, halos 2 linggo na raw niyang kasing hindi nakikita ang kanyang mga anak at ipinagdadamot umano sa kanya ito ng kanyang dating kinakasama. Ngayon, nasa kabilang linya ng telepono si Tatay Jose. Tatay Jose, sa kalagayan niyo po ngayon, ang gusto niyo pong mangyari, makita po ito pong iyong mga anak. Opo, gusto ko po sila makita kasi isang linggo na mahigit. Saka nag-aaral po kasi yun pa, mga bata. Bigla po ang pag-alis nila, hindi ko nalaman. Hindi nagpaalam sa akin. Opo. Nalaman ko po yun. Kinaumagahan ko na po nalaman eh. Ako po nasa trabaho, iwalay na po kami. Magkaiwalay yung bahay namin. Nung dati po kasi magkasama pa kami, lagi ako nakapalmaho po noon. Tapos pag uwi ko, wala din sa bahay. Nagsabi po sa akin yung pamangkin niya yun. Sabi, may nakita daw na lalaki kasama. Sinama ko yung panganay kong anak dun sa bayan. Hinanap namin, nung pauwi na kami, nakita namin, nadaanan namin. May kasama nga lalaki. Ilan po yung anak po ninyo, Tay? 3 po, lahat ng buhay po. Sa pagkakaalam niyo po, nasaan po sila ngayon? Hindi ko pa po matukoy kung nasaan kasi wala nagsasabi sa akin dito kung nasaan eh. Ang naisip ko po, baka dun sa lugar ng asawa niya ngayon, Bisaya yun eh. Hindi ko alam kung taga saan yun, sa Bisaya. Wala po kayong contact? Hindi po kayo nag-uusap after pong umalis nitong mag-iina mo dyan sa inyong lugar? Po sa nanay ng mga bata, wala akong kontak sa kanya. Hindi na ko rin pag-kontak sa kanya kasi may asawa na siya, baka magalit pa yun. No? Ang meron kang contact sa mga anak mo? Opo. Kailan kayo last na nag-usap ng mga anak mo, Tatay? Nung ihatid ko po siya sa school, kasi ano yun, December 20 yata yun, Biyernes. Pero nung umalis na po sila, wala na po kayong contact, wala na po kayong naging pag-uusap. Wala po, kasi naiwan ang cellphone niya dito sa akin, ng anak kong panganay. Nabanggit nyo po na hinatid nyo sa school. Kailan po ito, Tay? Ngayong taon po ba ito? Mula po nung pasukan, Simula nung June hanggang kailan po na hinahatid mo po sa school itong mga bata? Hanggang December 28 po, hanggang di pa siya, ano yun? November 28 po. Ayun! Paano mo nalaman na wala na sila dun sa bahay? Pinuntahan mo ba sa kanila? Pinuntahan ko po, nagkasama na po yung bahay nila. Tapos, nagtanong ko doon sa kapatid niya kasi ang kapatid niya, kapitbahay, umalis na daw, hindi nila alam kung saan pumunta. At kasama itong sinasabi mo na bago niyang kinakasama. Kasama po, pati yung anak nilang bago, may anak na rin, dalawa sila. So, kailan pa kayo naghiwalay na dalawa ni Wilani? Nasa 4 na taon na po, nakalipas. 4 na taon. Opo. Opo. Pero meron kayo bang pag-uusap before kayo maghiwalay? Meron ba kayong pag-uusap patungkol dito sa mga anak ninyo, sa mga suporta? Opo. Nagsuporta po kasi nag-usap kami noon sa Paul nung maghiwalay kami. Hiningihan niya po ako ng suporta bawat Sabado pag sa sahod ko. Magbibigay ako ng 2,000. Bali, tuwing Sabado po, pag sahod ko, yung halagang 2,000, pinabibili ko na ng manggamit ng mga bata. Okay. Dinadala ko po doon. Hindi ka naman pumalya ni minsan sa pagsuporta sa iyong mga anak. Hindi naman po. Kasi pag pumalya po ako, sinusugod niya ako dito sa bahay. Sabi niya, ayos daw po eh. Kasi may pinag-usapan daw kami sa taon na magbigay ako ng sustento. Bakit wala pa daw? Sabi ko, nalit yung sahod ko. Sa bukas pa ang sahod, sabi ko sa kanya. Kaya bukas ko pa maibibigay. Galit na yun. Sabi niya, siguraduhin mo. Tapos, binibigyan niya ako ng listahan kung anong mga bibilhin. Ikaw po, Tatay, meron ka na din po bang bagong kinakasama? Wala po, kasi ano lang po sa mga bata, gusto kong mabawi ko sila eh. Kayo po ba ni Wenali ay kasal po, Tatay Jose? Hindi po. Ano yung pinaka-dahilan kaya ng dati mong partner na kung bakit siya nagdesisyon na umalis na dyan sa lugar po ninyo? Yung po kasi nahuli ko siyang may lalaki siya, nagalit na galit siya sa akin. Pag uwi niya po ng bahay, galit siya dun sa lalaki niya, pinapalayas niya na ako kasi ayaw niya na daw sa akin. Ilang taon na po itong mga anak mo sa poder ng ni Welani? Ano na po, ang pangalan namin, 13 na po. Yung pangalawa, 7, tapos yung bunso, 4. Gaano nyo po kamahal itong mga anak nyo, Tay? Siguro po, mahal naman po yung mga bata na yun kasi ayaw ko nga mag-asawa, baka sa kanila. Yung gusto ko po sana, makasama ko na po sila. Abang buhay po. Ayan. Kasi gusto kong
pag-aaral nila, gusto ko mapaganda ang buhay nila. Opo, ano po yung trabaho niyo po ngayon, Tay? Operator po ako ng rice mill. Nanay Welanie, kumusta po kayo ngayon? Okay lang po. Kasama ko po ang mga anak ko. Nasaan po kayong lugar ngayon, Nanay? Nasa Basbate po ang ma'am kay. Na-stranded po kami sa Baguio. Pauwi po kami sana ng lugar ng asawa ko. Asawa ko po mismo kasi kasal po kami, ma'am. Ibig sabihin, eto pong bago mong kinakasama ay asawa mo na ngayon at nagpakasal po kayo. Opo. Pauwi sana kayo saan na lugar? Sa Mindanao po, sa lugar ng asawa ko. Nasa akin po yung mga anak ko po, sa poder ko po. Kaya hindi naman po pwedeng hindi ko ikasama. Okay. Kaya ako po ang nanay ng ngayon. Hindi nyo man lang po ba nagawa na ipaalam sa tatay ng mga bata ang magiging desisyon nyo po na dadalhin po doon sa lugar ng bagong mong asawa? Eto pong tatlo pong inyong anak. So, ibig sabihin, malalayo po sa tatay at sabi nga ni Tatay Jose, miss na miss niya na po yung mga anak po ninyo. Ma'am, nung nandiyan pa po kami sa amin, sa barangay namin, nandiyan lang yung mga anak ko. Pinapapunta ko yan lagi sa kanya. Lagi niya naman hindi pinapansin. Pati nga ni sustento niya ayaw niyang bigyan. Daming sinusumbong sa akin yung anak ko. Pag napunta dyan, kung ano-ano, sinisermonan pa siya ng tatay niya bago siya bigyan. Paano niya po masasabing namimiss niya yung mga anak ko? Samantalang nandyan po kami, hindi niya man lamang intindihin yung mga anak niya. Tapos po yung dinala ko na sa uwi kami sa lugar ng asawa ko para makapagtrabaho ako, masustentuhan ko yung mga anak ko, sa kanya po hahanap-hanapin. Sustento niya, hindi niya binibigay. Hindi po, hindi naman po yung totoo. Kaya tanongin po ang dapat ng bata. Tinatakot niya kayo kasi. Takot kay Welanie yung mga bata, pero totoo na sinusuportahan mo ba itong mga anak mo? Opo, kasi pag andito yan, ako nagbibili lang ng mga gamit nila, ako nag-ano po sa school. So sa tingin mo po, Tatay Jose, nagsisinungaling po itong si Nanay Welanie? Nagsisinungaling po yan eh. Ma'am, apat na buwan pa lang yung 3 taon kong anak. Pumunta ako ng barangay. Pinabarangay ko yan, pinablatter ko dahil ayaw suporta. Nag-usap kami niyan sa barangay, tapos sabi niya, magsusuporta daw siya. Tapos, kaawat-awati po, hindi na naman suporta. Dinala ko na naman po sa PAO. Sa doon na naman kami nag-usap para sa abogado na, para magbigay talaga siya kasi abogado na. Tapos, ilang buwan na nagbigay siya, tapos tinigil niya na naman. Pag pumupunta doon ang mga anak ko sa kanya, inuutosan ko yung anak ko na, anak, doon ka muna maghingi si Papa mo, 5 baon-baon. Sasabihin ng anak ko, Mama, ayaw ko ang punta doon. Tay, pag pupunta ako doon, hingi ako si Papa, sasabihin, nasa puder ka ng nanay mo, doon ka humingi. Total, doon ka naman pakuya man lang ako nagtutubod. Kaya doon sa akin daw po humingi. Okay. Kung kanya daw po, magbibigay siya. Kailan po kayo, Nanay Welanie, nag-usap sa barangay? Baby pa po yung tatlong pang anak. Baby pa po yan. Kaya nagtrabaho na ako na walang magsuporta. Ayaw niya magsuporta. Hindi na nga ni po ako, ma'am, nagpipili. Pa talagang matigas ang ulo niya. Dinala ko na po sa PAO. Pinablatter ko na sa barangay. Wala pa din. Hinihinto niya pa rin. Rason niya po. May asawa na daw ako. Yung mga anak ko nasa akin. Ako daw ang magsusustento. Magbibigay daw po siya. Kung ibibigay ko sa kanya, yung mga anak niya, yung po ang rason niya. Nanay, ito po pang rason ng hindi pagbibigay ng sustento kaya umalis kayo dyan sa Kamsur? Hindi po, sir. Kaya may anak po ako ngayon na 2 buwan. Masabi ko po, para kayo mag-alaga sa anak ko ng 2 buwan, masuportahan ko yung mga anak ko na malalaki na, kailangan pa nag-aaral na. Magtatrabaho po ako. Ayaw, hindi man kami nakakakuha sa kanya. Tuluminti po ang nakukuha ko lang sa kanya araw-araw na baon ng panganay kong anak. Baon lang po sa school, yun lang po ang binibigay niya. Simula po noon, hanggang 4 na taon na yung bunso ko. Wala na, hindi na kasi nagkahingi. Dito talagang matigas ang ulo, ayaw magbigay. Wala na, sabi ko, magtatrabaho na lang ako. Paano naman yung mga anak ko? Kasi Ayan. hindi ako sabihin na sinasabi ko yung mga anak ko. Bakit ko itatago yung mga anak ko yan? Karapatan ko kung dalhin na kung saan. Kaya nasa poder ko po yan. Tatay Jose, may rason naman pala talaga itong si Wenally na ilayo sa'yo yung mga bata dahil kayo po ay wala naman pong, parang wala pong silbi na ibinibigay nyo lang po, pangbaon. Tapos ngayon, magdidemand po kayo, nakunin nyo po yung mga bata. Yung mga gamit niya ng mga bata po, ako bumibili. Pag nandito po yan, ganun din po sila sa akin. Tapos, sabi niya, wala akong ginagastos dyan. Okay, pero tay, alam niyo po ba sa batas na syempre hindi naman kayo kasal ni Welanie, syempre illegitimate child po yung mga bata,
minor de edad pa, syempre po, sa poder talaga dapat yan ng nanay. Ganito na lang po, tatay, dahil kayo po ni Nanay Welanie ay hindi po kayo kasal. So, based po sa batas, alam niyo po yung batas, tatay, ng Pilipinas, na pag hindi po kasal ang ina at ama, dapat po yung mga anak po ay nasa poder po dapat ng nanay. Opo, kaso pag nasa tamang edad na po. Pwedeng pumili. Pero kung Opo. siguro yung kagustuhan din ng bata nabago dahil nga po may nakita po sa inyo na hindi po bilang isang mabuting tatay or hindi nyo po may bibigay yung mga pangangailangan niya, pwede pong nagbago yung isip ng bata. Nag-grade 6 po yun, ma'am, anak ko, nasa kanya. Tapos po, nangyari po, yung mag-graduate na yan, pumunta yung anak ko, nagpupunta po yan sa akin ang anak ko. Opo. Tapos, dami niya pong ginikwento sa akin. Sabi niya, Mama, si Papa, pag napupunta sa inuman, sinasama ako. May araw nga ni po na binasag nung anak ko yung cellphone nung tatay niya kay gusto nang umuwi na ang anak ay tatay ko ayaw pa pong umuwi ka nakikipag-inuman. Opo, eto bang panganay po ninyong anak ay babae o lalaki? Ma'am, ang mga anak ko po, 3 po, puro babae yan. Oo. Bakit kayo sasama sa inuman? Opo, hindi naman tama yon, Tatay Jose, na babae yung anak po ninyo, sinasama niyo po sa inuman. Ano po yung pinakagusto niyo ngayon, tay? Gusto ko po makuha ko yung dalawa kasi nasa edad na yun eh. Kung pwede lang lahat, pero tatay, parang hindi po yan pwede, Dahil yung mga anak po ninyo ay minor de edad pa at hindi po kayo kasal. Nung umalis po kami, ma'am, sinabihan ko po yung anak ko kung gusto niya dyan muna sa tatay niya at nag-klase siya. Ayaw po ng anak ko, gusto tumama sa akin. Yung mga anak ko po yan, natural po isasama ko yan. Kahit po kapiliin niya ang mga anak ko, pausapin niya, papiliin niya kung sino sa aming dalawa, sakala po siya. Kaya alam niya ang sagot na sa akin sasama ang mga anak ko. Sakaling magbago na itong si Tatay Jose at magbigay na ng suporta po sa mga anak po ninyo, may pag-asa ba na kahit papano ay maipakita nyo dito or makasama ni Tatay Jose itong mga anak po ninyo? Matagal niya na po yan alam, hindi ko po pinagkakait po ang mga anak niya. Kay tatay po siya, wala po akong karapatan na ipagkait yan sa kanya. Ang sa akin lang po, suporta ng mga anak ko kay karapatan niya ng mga anak ko. Madami po, pero paraan, may video call po, may ganyan. Para magkakasama niya ng mga anak niya, makakausap niya. Kayo po, nanay, ang desisyon po ninyo, may suporta man o wala, buo na po ang desisyon po ninyo na dalhin po sa Mindanao yung mga anak po ninyo, pero open naman po yung komunikasyon ng mga bata sa tatay at okay lang din po ba sa inyo na puntahan na paminsan-minsan nitong si Jose kung gusto niya dyan po sa inyong lugar, yung mga bata? Opo, ma'am, wala man po problema sa akin kay nandun po kami sa amin, hindi ko man sinagkakait yan. Tatay Jose, meron po kaming staff na sasamahan po kayo sa PAW para sa sinasabi po ninyong hinaing patungkol dito sa dati mong kinakasama at anak mo. Opo, pero tatay, meron pa din po kayong karapatan sa inyo pong mga anak dahil ito po ay anak po ninyo. Pero yung binabanggit nyo po, medyo alanganin. Pero tandaan nyo tayo, ang pagiging responsableng tatay, dapat po pinaparamdam at ginagawa po yung lahat. Maraming salamat po sa inyo, Tatay Jose. Huwag po kayong mag-alala at sasamahan po namin kayo para po sa mga legal at para po mas maintindihan po ninyo ang inyong pong karapatan sa inyong pong mga anak. Maraming salamat po, Tatay Jose.